Okay, class. Good morning, class. Kumusta kayo, class? Kumusta ang lahat? Una-una, maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay ng aking channel. Sa mga nag-subscribe, maraming salamat sa pagsuporta sa aking channel. So, ituloy natin ang ating mga pag-aaral sa ating mga aralin. Okay. So, upang lubos na maunawaan natin yung mga aralin, ano yung mga nais iparating sa atin ng ating module ay kailangan tapusin natin ang panonood ng video na ito at <coughs> excuse me uh, Alamin natin ang mga sumusunod. So ito yung reference natin ngayon sa ating Araling Panlipunan Economics Unang Markahan Module 4. Mga salik ng produksyon at ang implikasyon nito sa pang-araw-araw na pamumuhay. For Grade 9. So, ang reference natin from Department of Education National Capital Region School Division Office, Marikina City. So, ganoon din class bago tayo magpatuloy sa ating pag-aaral, pansinin ulit natin yung mga nasa larawan. Ano yung ibig ipahiwatig niyan? So, ano yung mga nakikita ninyo so, may nakikita kayong isang mall palingki o pamilihang bayan, merkado savings globe, mapan ng Pilipinas uh, banko at merkado So, maraming salamat pala sa ating manunulat kay Sir o oh, Ma'am Juliet Bungabong Toprio sa pagbahagi ng module na ito. So, bago tayo magpatuloy, alamin muna natin ah uh, ang module na ito ay gabay upang makatulong sa iyong pagtuklas ng mga kaalaman. Ito ay nahati sa mga sumusunod ng paksa. Number 1, konsepto at kahalagahan ng produksyon. Number 2, mga salik ng produksyon. Sa pagtatapos ng aralin, inaasahan na may intindihan mo ang pamantayan sa pagkatuto. Number 1 nasusuri ang kahulugan at konsepto ng produksyon. Number 2 natatalakay ang mga salik ng produksyon at ang implikasyon nito sa pang-araw-araw na pamumuhay. Okay, pansinin natin class yung masa larawan. So, pinapakita dito yung production. May makikita kang sapatos store o tindahan, market at isang basket na protas. So booking. Ating suriin ang iyong kahandaan at antas ng kaalaman. Basahin ang mga hakbang at sagutin ang mga tanong sa ibaba. Input process output Fill me up. Mga hakbang sa pagsagot. Input, process, at output. So, number 1 talakayin kung anong hilaw na sangkap ang pangunahing ginagamit mula sa hanay ng input. Ayusin ang mga litra sa loob ng kahon. Number two, buuin ang salitang naglalarawan ng hakbang na ginagamit sa paggawa mula sa hanay ng process. Number three, suriin kung anong produkto ang nabuo mula sa hanay ng output Isulat ito sa loob ng kahon. Halimbawa dyan yung Tiger Grass So yung Tiger Grass Pag binaransi siya Pag Sisimpay O oh, Nagiging pagsisimpay siya Tapos yung Nagiging output naman niya ay Walis Tambok sundan nyo lang yung mga hakbang dyan sa pagsagot. Mayroon na rin halimbawa. Isulat yan sa inyong sagutang papel. maayos yung nasa larawan yung output para magkaroon kayo ng idea kaagad yung ano yung na buong produkto pwede nyo balikan yan para sakutan nyo ng mayos at makapag-isip kayo ng maayos so ituloy natin yung mga pamprosesong tanong no kasi itong pamprosesong tanong ito yung nagiging gabay para mas mapadali mong maintindihan kung ano yung ibig parating sa atin ng mga pagsusulit susulit o mga test na binibigay sa atin. <laughs> so, yung number one, naging madali ba para sa iyo na tukuyin ang kasagutan sa input, process, at output? Bakit? Number two, sa iyong palagay, may kaugnayan ba ang mga larawan na nasa kahon ng input at mga larawan sa kahon ng output? sa paanong paraan. Number three, paano nagbabago ang mga nasa input upang lumabas ang output. Sulat sa papel at ipasa. Then mag-comment kayo dyan sa comment section kung ano yung feedback ninyo kisiro na rin sa mga kaklase ninyo. So, magpatuloy tayo sa ating Aralin production. Sa bahaging ito, Matatalakay natin ang kahalagahan ng pag-aaral ng produksyon at ang kaugnayan ng mga salik na ito sa pang-araw-araw na pamumuhay bilang mag-aaral, kasapi ng pamilya at ng lipunan. Atin muling balikan ang mga sistemang pang-ekonomiya bilang gabay sa susunod na aralin. balikan kalaman sa katawagan tukoyin ang wastong salitang inilarawan sa mga sumusunod na bilang gamitin ang mga sumusunod bilang pagpipilian traditional economy yung sa unang kahon natin sa letter A sa letter B naman market economy si command economy the mexican economy sistemang pang-ekonomiya Okay ang um, pamahalaan ang sumasagot sa mga pangunahing katanungang pang-ekonomiko dahil pag-aari nito ang pinagkukunan yaman. Number 2. Isang mekanismong ginagamit upang may sagawa ang alokasyon. Number three, isang sistema na kinapapalooban ng elemento ng market economy at command economy. Number four, sa sistema ito, ginaganyak ang pribadong pagmamayari ng kapital. Tumutukoy sa pinakaunang anyo ng sistema ng pang-ekonomiya yung sa number 5 natin so dyan kayo pili ng mga sagot sa itaas yung nasa pagpapilian from A, B, C, D, E So, toklasin natin. Tingnan ang nasa larawan. Tingnan ang maigi. Okay, bago natin talakayin ang produksyon at ang kaugnayan ng mga salik nito sa pang-araw-araw na pamumuhay, ating subukang sagutin ang sumusunod na katanungan. So, alin sa mga sumusunod ang kakailanganin ko sa pagluluto ng OB cheese disal lagyan ng chick ang mga ito OB cheese disal daw OB cheese dipan disal wow sarap yan so ang makikita nyo yan Okay, nandiyan yung mga ano, mga ingredients so ano daw yung mga kakailanganin niya dyan so may makikita kang cheese dato puti vinegar, soy sauce tas itlog tas carrots tas may vanilla may asukal din patatas at saka ob, no? So, isulat nyo na lang kung ano yung mga kakailanganin daw niya sa pagluto ng ubi cheese di sal. Lagyan ng check. So, isulat nyo na lang. No? Huwag nyo nang lagyan ng check dyan. Hindi nyo nang lagyan ng check dyan. Isulat nyo at i-comment nyo dyan sa ibaba. So, ito na yung mga pamprosesong tanong. Number one, ano ang nakikita sa larawan? Number two, sa iyong palagay, sa lugar ginagawa ang produktong nasa larawan? Saan daw ginagawa yung produktong nasa larawan? Yung cheese disal na yon. Number three, mahalaga bang malaman mo ang sangkap ng mga produktong ginagamit mo? Bakit? Bah, para sa akin, parang mahalaga talaga, no? Saka mas masarap na yung kulang narinig yun. Cheese, OB cheese disal. Mukhang masarap nga yung produkto na yon. So, number 4, batay sa nabuong konsepto, ano ang production? So, isulat sa sagotang papel at saka pwede rin i-comment dyan sa comment section. So dito class, sorry naman natin ang kahulugan ng produksyon. Okay. Ang tao ay patuloy na kumukonsumo, subalit so hindi lahat ng kanyang kinukonsumo ay nasa anyo ng hilaw na sangkap. Minsan ang mga ito ay kinakailangan ding dumaan sa pagpuprosisong upang ito ay hindi na kapakipakinabang uh, upang ito ay higit na kapakipakinabang. Okay? Ang produksyon ay hango sa salitang Latin na produkto na ang ibig sabihin ay bring forth. Okay, tandaan, ang produksyon ay hango sa salitang Latin na produksyon na ang ibig sabihin ay bring forth. Ito ang proseso ng pagpapalit ng anyo ng produkto kung saan ang mga salik ng produksyon o input ay pinagsasama-sama upang makabuo ng isang bagong produkto o output. Tinatawag na commodity o kalakal ang mga output na handa ng ipagbili. Halimbawa, ang tubo ay maaaring gawing asukal. Mahalaga sa paggawa ng produkto upang matugunan ang mga pangailangan at kagustuhan ng tao. Mga salik ng production Ang production ay nagiging possible lamang sa pamamagitan ng pagsasama ng mga salik ng produksyon, factors of production tulad ng lupa, pagawa, kapital at entrepreneurship. So isa sa mga salik ng produksyon, ang number one dito ay ang lupa bilang salik ng produksyon. So number one, sa pag-aaral ng economics, ang lupa ay hindi lamang limitado sa mga lugar na tinatamaan ng mga magsasaka o kinatitirikan ng mga bahay. Sumasaklaw din ito sa lahat ng mga yamang likas na nasa ibabaw at ilalim nito. Maging ang mga yamang tubig, yamang mineral at yamang gubat o anumang hindi ginawa ng tao ang lupa di tulad ng ibang salik ay may ituturing na fix o may takdang bilang dahil dito mahalagang may sakatuparan ang wasto o produktibong paggamit anuman ang sukat nito Number two, ito yung paggawa. No? Ang paggawa ay sumasaklaw sa lahat ng lakas ng lakas ng lakas at panahon na ginagamit ng tao sa pagpuproseso ng mga sangkap upang maging tapos na produkto. May dalawang uri ng lakas paggawa. Una, ang mga manggagawa ay may kakayahang mental o tinatawag na white collar job uh, ginagamit ng mga magagawang ito ang may kakayahang mental ang kanilang isip kaya sa lakas ng katawan kaysa lakas ng katawan sa paggawa ang katawagang white collar job ay unang ipinakilala ni Upton Sinclair isang Amerikanong manunulat noong 1919 halimbawa ang mga ito ay ang mga guru manunulat, abogado, doktor, arkitek at iba pa so kami palang mga, mga guru ay napapabilang sa tinatawag na white collar job yung ginagamit namin sa aming pagtatrabaho ay ang isip no? talino sinishare yung mga idea namin para sa mga estudyante namin. So, ang pangalawang uri naman ng lakas ng pagawa ay ang mga manggagawang may kakayahang pisikal o tinatawag na blue-collar job. No? Blue-collar job naman yung iba. So, ginagamit ng mga manggagawang ito ang lakas ng kanilang katawan kaysa isip. No? mga physical na pangangatawan kagaya ng okay din dito halimbawa ng mga ito ay ang mga kargador, karpintero, driver at iba pa no so malaki ang papel na ginagampanan ng mga ng mga manggagawa sa ating pang-araw-araw na pamumuhay ang kanilang paggawa ay nagbibigay daan sa pagtustos sa ating mga pangailangan at kagustuhan. So, tandaan natin yung dalawang uri o ng lakas ng paggawa yung white collar job at saka blue collar job at saka yung pagkakaiba ng dalawa so pasok tayo dito sa pang pangatlong salik so yung pangatlo or number 3 kailangan natin ng kapital ang kapital ay tumutukoy sa mga kalakal na ginawa ng tao at ginagamit sa paglikha ng panibagong kalakal napapabilis ang pagpuproceso sa pamamagitan ng paggamit ng mga makinarya o mga kasangkapan gagamitin sa mga ng mga manggagawa. Ang mga kagamitan na gawa ng tao ay ginagamit sa paglikha ng mga bagong produkto kalakal ay isang halimbawa ng kapital. Kabilang din dito ang mga sasakyan, gusali, kalsada, tulay at iba pang infrastruktura. Ang salaping kapital naman ay ginagamit bilang puhunan sa negosyo. Ang um, akumulasyon ng kapital ay napakahalagang salik ng pag-unlad ng ekonomiya. So ang tinutukoy dyan yung tubo o interest o kita, no? So dito nakasal nakasalalay ang kakayahang matatag at pagpapalawak ng negosyo ng isang mamumuhunan. Makikita ang mabagal na pag-unlad ng ekonomiya ng bansa sa kakapusan nito sa kapital. o so, isa din pala sa mga kabilang sa mga kapital pala yung mga sasakyan, gusali, kalsada, tulay at iba pang mga infrastruktura. No, kasali siya kasi pagsira-sira yung mga sasakyan, gusali, kalsada, tulay, so masisira yung produkto. So, kailangan maganda yung sasakyan, maganda din yung gusali o kaya yung lugar na pagtitindahan para magkaroon ng presyo yung mga paninda natin o kaya pagdating sa mga palingki ay ano siya sariwa, hindi lanta presko pa kaya inayos yung mga tulay natin dyan at saka mga kalsada so ganun din napakahalaga din ang kapital para mapalago o magkaroon ng tubo o income dahil makikita ang mabagal na pag-unlad ng ekonomiya ng bansa sa kakapusan nito sa kapital. Okay, yan yung kapital. So, yung sa number 4 naman, ito yung entrepreneurship. Ang entrepreneurship ay hango sa salitang prince na entreprendi na nangahulugang isagawa. Ito ay tumutukoy sa taong nagsisimula, nagtatayo, nangangasiwa o nakikipagsapalaran sa isang negosyo. Siya ang nagsilbing tagapag-ugnay ng mga naunang salik ng produksyon upang makabuo ng produkto o serbisyo. Siya rin ang gumagawa ng mahalagang desisyon sa mga bagay na makakaapikto sa produksyon. Lahat ng mga bahay kalakal ay nagtataglay ng mga elemento ng entrepreneurship. So ayon kay Joseph Schumpeter, isang ekonomista ng ika-20 siglo, ka napakahalaga ng inovasyon para sa isang entrepreneurship. Ang inovasyon o patuloy na pagbabago ng entrepreneur sa kanyang mga produkto at serbisyo ay susi sa pagtatamo ng pagsulong ng isang bansa. Ito ay nagpapasimula ng mga bagong pamamaraan sa pag papahusay ng kasanayan at paghatid ng makabagong teknolohiya at industriya Ang mga sumusunod ay mga katangian na dapat taglayin ng isang entrepreneur So, tandaan natin mayroong 7 katangian na dapat taglayin ng isang entrepreneur Number one, kakayahang mapangasiwaan ang negosyo. Number two, kakayahang makipagkumpetensya. Number three, kakayahang magpatupad ng inovasyon. Number four, kakayahang makipagsapalaran. Number five, may sapat na kalaman sa produkto. Number six, pagiging malikhain. Number seven, pagtitiwala sa sarili. sa iyong palagay, alin ang mga ito ang higit na mahalaga? May iba pa bang katangian na sa tingin mo ay dapat taglayin ang isang entrepreneur? Okay. Ang tubo o profit ay tumutukoy sa kita ng isang entrepreneur ito ay matapos ng kanyang matagumpay na kap na sa palaran sa pagninigosyo. So hindi siya laging nakakatiyak sa laki ng kanyang kikitain, maging ang kahihinatnan ng kanyang negosyo sa hinaharap. Ang produktong ginagawa ng bahay kalakal ay magkakaiba-iba. Ang mga ito ay dumaan sa iba't ibang antas, level o stage. Ito ang ibig sabihin ng produksyon bilang isang proseso. Ang mga antas ng produksyon ay ang una, panimula, primary, intermediate, intermedia, at ang huli o patapos, terminal, or final. Ang prosesong ito ay may tuturing na irreversible. Upang maging kapaki-pakinabang ito, mahalagang tukuin ang dami ng mga salik pamamaraan ng mga produksyon na ginagamit at mga layunin sa produksyon. Ang produksyon ay mahalagang magpatuloy upang patuloy ding matugunan ang ating mga pangangailangan at kagustuhan. Malaki ang bahaging ginagampanan dito ng lupa paggawa, kapital at entrepreneurship bilang salik ng produksyon. Magdudulot ito ng pagkakabuo ng mga produkto o serbisyo na siyang tutugon sa ating pang-araw-araw na pangangailangan. Pagyaman Matapos mong basahin at pag-aralan ang teksto, ating suriin ang iyong kalaman sa pamamagitan ng pagsagot sa inihandang gawain. Gawain 1. Punan ang metrics at sagutan ang mga katanungan sa ibaba. So mayroon tayong apat na mga salik ng produksyon. Mabasa na natin kanina na ipaliwanag na rin ang maayos. So dito sa gawain to, pamprosesong tanong. Number one, batay sa teksto, ano-ano ang salik ng produksyon. Number two, bakit itinuturing na mahalaga ang bawat salik sa pagpo-proseso ng produkto? Number three, alin sa mga salik ng produksyon ang may tuturing mong pinakamahalaga? Paliwanag. Ano sa tingin mo ang magiging epekto sa ekonomiya upang hindi pinaghuhusay ang salik paggawa ipaliwanag. Ano daw ang sa tingin mo ang magiging epekto sa ekonomiya kung hindi pinaghuhusay ang salik sa paggawa? Paliwanag sa sagutang papel. Ganun din ipasa sa akin. Yung mga nanonood ng video, pwede yong i-comment dyan sa comment section din sure sa mga kakilala niyong nagkatanong about sa economics. no? Ito yung aralin na natin about sa economics. Economics yung pag-aaralan natin dito. So, isaisip natin at ating tandaan. Ang production ay ang paglikha ng mga produkto gamit ang mga salik ng produksyon na binubuo ng lupa pagawa kapital at entrepreneurship Ang paglago ng ekonomiya ay nakasalalay sa kakayahan ng bahay kalakal na lumikha ng mga produkto gawa Isip entrepreneur Face mask alcohol DILATA VACCINE Sa gitna ng pandemya bunsod ng COVID-19 ikaw ay nagkaroon ng pagkakataong maging isang producer So, ano ang produktong iyong lilikhain? Number two, ano-ano ang mga magiging basihan mo sa paglikha ng inyong produkto at bakit? Number three, gumawa ng isang pagpaplano ukol sa gawaing produkto mula sa produksyon hanggang sa pagbinta nito. So, ilagay ito sa papel. So, ganun din class. Submit nyo rin sa akin. at saka sa mga nanonood pwede mag comment sa comment section sundan lamang yung mga tanong napakaganda at maganda yung mga tanong na pinapagawa din sa atin kasi nagkakaroon tayo ng mga idea no i-share natin yung mga idea natin so bukod naman dyan sa mga idea na yan kailangan din natin lagyan ng action kumbaga hindi lang puro idea may action din Tsaka, malay ninyo yung mga idea na ninyo ay pwedeng pakinabangan ng ibang tao so sure share lang po tayo So, punta tayo dito sa tayahin. So, sa pagtatapos ng ating aralin, sagutin mo ang mga sumusunod na katanungan bilang bahagi ng panghuling pagtataya. So, ito na yung panghuling pagtataya natin. So, maraming pagpipili. Piliin ang... Ah, maramihang pagpipili. Pagpili-piliin ang litra ng pinakawastong sagot. Choose the letter of the correct answer. So, number one, bakit mahalagang magpatuloy ang produksyon? A, upang matugunan ang pangailangan at kagustuhan. B, upang magpatuloy ang paglaki ng kita ng mga entrepreneurship. Letter C, upang magpatuloy ang pangangalakal. Letter D, upang magpatuloy ang pagunlad ng ekonomiya ng bansa. Number two, alin sa mga sumusunod ang hindi mabuting katangian ng isang entrepreneur? A. Siya ay malikhain. B. Siya ay may pagtitiwala sa sarili. C. Siya ay may inaasahang mga siwa sa negosyo. D. Siya ay may kakayahang makipagkompetensya. Number three, kailan lamang magiging possible ang produksyon? A kapag may malawak na lupaing magagamit B. Kung may malaking bilang ang mga manggagawa C. Kung may sapat na suportang pampinansyal D. Kung may sapat na dami ang mga salik ng production. Number 4 Alin sa mga sumusunod ang hindi wasto ukol sa katangian ng kapital A. E, may tuturing na irreversible Letter B ginagamit bilang puhunan sa negosyo. Letter C napakahalagang salik sa pag-unlad ng ekonomiya. Letter D kalakal na ginagamit ng tao at ginagamit sa paglikha ng panibagong kalakal. 1 so, to 5 lang pala 'to no. So number 5, alin sa mga sumusunod ang wasto ukol sa katangian ng pagawa? A. May tatlong uri ng pagawa. Letter B. Walang kaugnayan sa pagawa sa produksyon. Letter C. Ang mga, mga manggagawa sa white collar job ay gumagamit ng kakayahang physical. Letter D. Ito ay nagbibigay daan sa pagtustos ng ating mga pangailangan at kagustuhan. So, dito naman class, sa karagdagang gawain, inahangaan ko ang iyong sipag at tiyaga sa pag-aaral. Pagtunan pa ng karagdagang panahon ang sumusunod na gawain. Ito yung poster production. So, gumawa ng isang poster upang ipakita ang kalaga ng mga salik ng production tungo sa pagunlad ng ekonomiya ng bansa. Ito naman yung rubrik na para sa poster ng production yung pamantayan, description may puntos at saka sa nakuhang puntos so rubric para sa poster production yung nilalaman at saka uh, pama, pagkamalikhain yan yung nasa hanay ng pamantayan yung sa description naman kung ang nilalaman ba nito ay naipakita sa ginawang poster ang kahalagahan ng mga salik ng produksyon tungo sa pagunlad ng ekonomiya ng bansa so may punto siya na 40 at saka yung description naman sa pagiging pagkamalikhain gumamit ang ang akmang disenyo at visual na presentasyon, present, presentasyon upang maging mas mag paganda ang poster, so may 30 points naman siya. yung kaangkopan naman sa tima, angkop sa tema ang, ang ginawa production ay may 20 points at ang kalinisan naman ay 10 points, no? O, malinis ba yung paggawa ng poster, so kabuo ang puntos ay 100%. So, maganda yan kasi may express natin dyan kung ano yung mga ano natin, mga nasa isip natin. Napakaganda nyan. Mag gawa kayo ng poster in connection with salik ng production at saka yung ekonomiya ng bansa natin makikita doon sa poster na yun, dapat so ito yung sanggunian, ito nila ni refer or reference, ito yung reference ng ano natin module, so maraming salamat sa ating manunulat na ibangit na natin kanina, thank you ma'am So, dito naman sa susi ng pagwawasto, may mga no dito na posibleng reference din ng mga sagot ninyo, no. Ayun yung subukin, balikan, pagyamanin at tayahin. Okay? So, mahusay, matagumpay mo mat Natapos ang mga gawain para sa araling ito. God bless po, maraming salamat. Sayo. To our next topic. God bless us all.